Love you. Banyak ko nga. Bye. Lakutan. Hindi ba gam ganun? Hag na ko lang. Nakasisit ka. Kailalap ko din. Lalap ko. Kasi ka namin na matatayo ko. Hag ka lang ako. I'm a fool for your love. Yo, what's up mga kadugo? It's me again, your girl, Chadlyn Ventula. So for today's vlog, so ayan, magpra-prank na naman tayo. So may naisipan na naman akong iprank kay paring King. So ipra-prank natin siya na clingy girlfriend. So ayun, super clingy natin ngayon. So hindi ako masyadong sweet kay Kian. So kita niyo naman yung mga TikTok namin, no? So mag super clingy talaga tayo. Clingy yung OA na clingy. Natutulog siya ngayon sa bahay. Natatapos niya kasing manood ng Naruto eh. So pasensya na mahangin dito kasi nasa likod ako ng bahay. Baka marinig niya. So bago natin simulan itong video na ito, so pa-follow naman po ang ating Facebook page. So ilalagay ko siya dito. At sa mga bago man lang o napadpad sa aming YouTube channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa lahat na i-upload naming video. So ano pang hinihintay natin mga kadugo? Let's go! 2,000 years later. Ginagawa mo? Baby. Apa niya na nasan? Baby. Babe. Oh. Love you. Ha? Apa? Apa? Ya? Miss ka garod. Ano yung stop? Miss ko. Ginagawa mo? Love you. Apa niya kintin lang no? Ya? Na? Apa? Yun. Dalag ka garod ng ulan. Apa yun? I love you. Dalit lang eh. Nakalamis mo bit. Miss Bo. Baby. Ginagawa mo? Namimiss ka garod ng ulan. Nakalamis mo bit. Na bumtak atin eh. Nakalamis mo bit. Bye. Bye na. Wala bakit ako. Taka lang kasi. Over na ko. Awan, nalab ko garod ng ulan. Nalab ko ng ulan. Bye-bye. Love you. Bye-bye. Bye-bye. Ay, gwapo ka, babe. Bye-bye. Well naman kita. Ano naman din. Apo. Wait lang, miss mo na lang ang bed. Hindi ko na. Na? Ka lang. Miss mo na lang bed. Ano kumakawan? Ko lang. Apo, baby. Miss mo na lang bed. Miss na miss ka garudo. Miss mo na lang bed ko. Napos na lang natin. Bye-bye. Hmm? Love you. Wala, miss mo bida. Nani, Mabit hindi ka lang. laktan. Ginagawa mo? Lo? Mabit lang, be. Nagmata, miss na miss ka garudo. Panahin ka magtagtagtag. Ay, basura. Niya takis-kis na. Baby! Ala, baby niya ko, aw. Yak ko na ka tayo. Love you. Bye-bye, yak ko na. Bye. Lakutan, bye-bye. Yeah. Di ba gam? Awan. Di ba panam? Awan, miss ka nga Di ba panam niya? Awan! Di ba panam? Bigyan mo. Awan ko lang ka. Ano? Nagpakada ka, di ba panam? Hindi, may Ay, awan. di ba panam? Ginagawa mo? Stress ka garod, kahit ko hahag ka lang ta. Na? Apo! Okay na naman. Hindi na yung smaran. Apo, Love you. wait lang ha, wait lang. Bye-bye. Baga mo, no? Nyari mo. Oh, nyari. Ah?
Hindi kahit ba? Awan. O, diba ka na? Magpakata ka? Hag na. Hindi, bagam ka na. Hag na ko na. Apa yung nakasisit ka? Kailalam ko din. Di Ako, ka. lalab ka. Ang fight. Yan pa. Ginagawa mo. Bye-bye. Yan pa. Butog ka? Yan. Sabi na ko na. Pwede ka namin na. Matatayo ko. Ala. Hag ka lang araw. Ala ka na. Uy, ship ka na kata. Apa? Ya, kasi na. Lumatis mo ko na eh. Basa na shirt. Yan ba eh? Ha? Dapat. Ay ko, kahit mo nakikis ka lang, hahag ka Kahit lang. lang. Apa, wag ka lang kami. Ay, sorry. Dapat ah. I love you. I love you. Anak sa ngayon yung tata. Bye. Sabi, hindi ako kumaya. Wala na, sweet na lang. Nalalamis mo, wait. Teka lang. Nalalamis bro. Lama ka pang tutahon. Ginagawa mo. Ako niya ko, ham. Napay, miss na miss ka nga Ruyo. Nalalamis ka, miss ka. Miss na kita. Oh, baby. Nagdala ka. Kanta ka, be? Nagdala ka man. Miss na miss ka. Ginagawa mo. Nagkanta ka mga ron. Ano kahit mo kanta ah? Nalalamis mo, wait. Be! Teka na. Hindi nga, eh. La la la. Ano kahit mo kanta ah? Ano ba kami? Nangarod, aglagbas ka ah. Bawal. Maturog na ba? Ba't mapaturog ka? Hindi ako kami subit mo, ta. Miss mo na lang, eh. Good night, eh. Nalalamis mo, wait. Teka lang ah. Ano, Miss namin kay Garod. baby. Apo! Upsa na? Wala, di siya magmumaman eh. Upsa na. Ginagawa mo. Apo, be. Wala, upsa na, be. Ano ba nga nagproblema? Awan. Dabasa mo. Awan. Dabasa mo. Miss ka na. Naglalaki ka na. Aan. Dabasa mo na. Love you. Dabasa mo ya. Awan. Aba. Nyara, dabay. Yan ko. Nagwapo ka Garod. Kasi lang ako loko din. Ala ah. Kasi lang ako loko. Haan ko ako. Lagot ako. Haan na naragot mo. I love you. Ano yung pang buko na? Upsan. Haan ka bang pumunta? Upsan na, be. Miss mo na naman. Kusap ka. Ginagawa mo. Ang alas. Kini na, magbidbidyo na klang, dambot. Asa ka, yes. Patay na ka, nagtitis-tis ang amo ka. Nagbakit ang amo. Tapos di ka Baby, yeah, see. Abera. Okay, bago natin tapusin itong video na ito, konting shoutout muna sa mga solid supporters natin dyan, no? So, shoutout kay Marinette Luis, Jerry Boy Velarde, kay Roselyn Sanchez Ramos, Randall Menor, Kathleen Requedan, kay Arcado, kay Jovi Ventura, Eric Madrid, JL Vlog, Mia Dugayon, kay Victor Ramos, Esang Reyes, kay Michelle Marcelo, kay Micaela Jane, Christian J. Quino, kay Nicole Saira Pascual, Rose Jen Jaramillo, Noel Servito, Maribel, kay Majoy Fernandez, Roselyn Sanchez Ramos, Jamel Vlog, Kitty Arnold, Madeline Jacinto, Jovelyn Vertudes, kay Chester Park, Cartre Putola, Lian Rain Manuel, Faith Edilio, Precious Lara Peralta, kay Shermaine Pablico, Geraldine Valdez, kay Noemi Lloyd, Dexter Davalos, Jason Sotnas, and
kay Lawrence Laganse. So, yun lamang po ang ating shoutout sa ngayon, no? So, sa mga bago man lang o napadpad sa aming YouTube channel, don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa lahat na i-upload naming videos. Bye-bye! See you sa next vlog! I'm a fool for your love.